Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong inyong mapapakinggan ay ipinadala ng isa rin nating tagapakinig na nagpakilalang si Rene. Kwento ito ng kanyang tiyuhin na noong dekada 80 ay nakilala talaga doon sa kanilang bayan. Naging bantog ito dahil na rin sa kahanga-hanga nitong tapang at galing. Mahusay din itong makisama sa kanyang mga kaibigan. Sabi nga nila, ang tulad ni Nanding ay isang mabuting kaibigan pero masamang kaaway. Kapag naging kaibigan mo ito, ay talaga namang hindi ka iiwan sa oras ng kagipitan. Kahit ano pa yan, lalong-lalo na pagdating sa away. At dyan nakilala talaga ng gusto si Nanding. Tinagurian nga itong ang toro ng San Clemente. Unang nakitaan ng tapang si Nanding noong bata pa ito at kasalukuyan nag-aaral pa sa elementarya. Kahit ang mga magulang niya ay hindi maipaliwanag kung bakit malapit ito sa gulo, na kapag naisip nila, para bang kakambal na yata iyon ng kanilang anak. Kahit nga si Nanding mismo ay nagtataka rin kung bakit kahit anong iwas niya ay talaga namang ang gulo pa mismo ang siyang lumalapit. At dito nga una niyang naipamalas ang tapang. Nang kurso na dahin sila ng kaklase niya at kababatang si Ipe. Kahit pa mas malalaki sa kanila yung kanilang mga nakaaway, ay talagang hindi nagpatalo sila Ipe, lalong-lalo na si Nanding, na madalas sabihin sa kanilang lugar noon na ito yung tipo ng tao na hindi talaga magpapautang. Ilang beses din siyang natumba dahil mas mapuwersa sa kanya ang mga ito. Pumutok din ang kanyang labi at nagkaroon ng pasa sa kanyang pisngi. Pero nang matapos ang kanilang suntukan, ay mas maraming tama ang mga ito kaysa sa kanila ni Ipe. At hindi alam kung aling parte ng katawan ang una nilang hahawakan dahil sa sakit, na nang hindi na nga nila kinaya pa, ay nanakbo na ang mga ito. Dahil sa nangyaring iyon ay nakilala si Nanding sa kanilang paaralan. Humanga talaga sa kanya lahat ng nakakita sa nangyaring kanilang rambulan. Pero yung pangyayaring iyon din ang naging dahilan para mas lalo pa siyang pag-initan ng ibang mga mag-aaral doon sa kanilang paaralan. Dahil para iyong hamon sa kanila. Pero kahit anong gawin nila kay Nanding, ay hindi nila ito kayang mapatakbo. Hindi talaga sila nito inaatrasan. At sa huli, ay sila pa ang sumusuko. Dahil parang may natural na husay si Nanding sa pakikipaglaban. Pero dahil dito, ay hindi siya nakapagtapos ng kanyang pag-aaral. Kahit nga elementarya, ay hindi man lang niya natapos. Pagkat kahit saan siya magpunta, ay naroon din ang gulo. Di niya maintindihan kung bakit tila ba mainit ang dugo sa kanya
ng ibang mga tao. Pero ang lahat ng dinanas niyang gulo ay pasimula lamang pala. Pagkat mayroon palang mangyayaring mas matindi pa na magpapabago talaga ang kanyang buhay. Napadpad sila Nanding noon sa isang bayan dahil sa naimbitahan siyang maging ninong ng anak ng isa nilang kaibigan. At inabutan na sila ng gabi doon sa handaan dahil napasarap ang kanilang inuman. Kasama niya pa rin noon ang kababata niyang sipe. Halos hindi na kasi ito umiwalay kay Nanding. Hindi kasi nito makalimutan yung unang araw na nakipagrambulan sila at humanga talaga siya sa kaibigan. Inalok sila nung kaibigan nilang nagpabinyag ng anak na doon na lang muna matulog sa kanila pagkat gabi na nga at malayo pa ang kanilang bahay. Pero hindi pumayag si Nanding. Kung may isang bagay kasi na ikaiinis mo sa kanya ay yung kapag ginusto nito ay gagawin talaga niya. Kaya kahit anong pilit nila na doon na lang matulog ay umuwi pa rin talaga ito, na napapailing na lang si Ipe sa kanyang kaibigan. Pero wala naman siyang magawa dahil sumusunod lang din naman siya dito. Kaya ginawa na lamang sila ng pang-ilaw ng kanilang kaibigan. Bote iyon ng gin na nilagyan ng petrolyo at tela. At iyon na ang nagsilbi nilang liwanag sa daan. Habang naglalakad ay panay ang pagkukwento ni Ipe, habang si Nanding naman ay tahimik lamang. Maya-maya nang papadaan na sila sa puno ng kawayan na nasa gilid lamang ng daan, ay bigla na lang humarang yung mga sanga noon at dahon. Kung kaya natigilan silang dalawa. At kaya pala tahimik lamang na naglalakad si Nanding at hindi umiimik sa kahit anong sabihin ni Ipe, ay nakakaramdam na pala ito ng hindi maganda. Agad na napahawak si Nanding sa kanyang likurang bulsa at kinapa ang kanyang balisong. Ngunit nang wala naman siyang nakitang naroon sa kanilang unahan at tanging mga sangat dahon lamang ng kawayan, ay hindi na niya iyon binunot ng tuluyan. Napatingala pa nga silang dalawa pero wala din silang nakita. Kung kaya nagpasya na muli silang lumakad. Pero hindi na talaga nagugustuhan ni Nanding yung kanyang nararamdaman. Para talaga kasing may kakaiba. Kaya tahimik lang siya naglakad at pinatalas pa ang kanyang pandinig at pakiramdam. Nang bigla na lang napailag si Nanding nang may maramdaman siya. Nakita niyang tumilapon si Ipe at bumagsak din sa lupa ang hawak nitong pang-ilaw. Buti na nga lang at hindi iyon nabasag. Mabilis siyang nilapitan ni Nanding upang tulungan. Pero napansin niyang nawalan na ito ng malay. Nagtaka si Nanding kung ano kaya yung malakas na pwersang iyon na tumama sa kaibigan niya at naging dahilan para mawalan ito ng malay. Dinampot niya ang ilawan at inilawan ang paligid. Mabilis niya ring iginala ang kanyang mga mata. Pero nakapagtatakang wala siyang nakita. Muli niyang tiningnan ang kababata at sinubukan itong gisingin pero wala talaga. Tila ba mahimbing na ang pagkakatulog nito. Hanggang sa may napansin siyang papalapit sa kanila.
Kung kaya, dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang ulo. At nakita niya ang isang matandang lalaki. Ang haba ng buhok nito at puting-puti. Mayroon din itong mahabang balbas at bigote. At nakatingin sa kanya ng nakakainsulto na nakangisi pa. Nang walang sabi-sabi itong sumugod kay Nanding. Kaya nagulat siya at hindi iyon napagandaan. Pagkat hindi niya talaga inaasang gagawin iyon ng matanda. At upang makaiwas, ay inihiga na lang niya sa lupa ang kanyang katawan. At nakita niyang lumampas sa kanya yung matanda. Nagtaka siya pagkat napakabilis nito. Lalong-lalo na para sa kanyang edad. At nakita niyang muli na naman itong susugod. Kung kaya, dumapa naman siya. Pero laking gulat niya nang huminto ito sa kanyang tabi. At namalaya na lamang niyang nakaangat na siya sa lupa. Binuhat siya nito na para bang baliwala lang iyon sa matanda. Kaya namangha talaga si Nanding. Pero hindi niya nagustuhan ang sunod na ginawa nito. Pagkat bigla siya nitong inihagis at gumulong talaga siya sa lupa. Kanya pa ngang nalasahan iyon pagkat literal siyang napahalik sa lupa dahil sa ginawa nung matanda sa kanya. Naramdaman niya kaagad ang sakit sa kanyang katawan. Pero dahan-dahan siyang tumayo at siya naman ang biglang sumugod. Niyapos niya yung matanda sa bewang at kanyang pinagtagpo ang dalawang kamay sa likod nito. At buong pwersa niya itong piniga. Naramdaman niya yung sunod-sunod na paghampas ng kamao ng matanda sa kanyang likod. Pero tiniis lang lahat iyon ni Nanding. Hindi niya talaga binitawan yung matanda. At nang makakuha siya ng buwelo, ay kanya itong iniangat at pagkatapos ay malakas na inihampas sa lupa na ibinigay rin niya ang lahat ng kanyang bigat sa katawan ng matanda. Bigla niyang narinig na tumawa yung matanda. Kaya nagtaka si Nanding at agad siyang napatingin dito. Pagkat kabaliktaran iyon ng inaasahan niya. At nakita nga niyang tumatawa ito habang nakahiga pa rin sa lupa. Dahan-dahang tumayo si Nanding na hindi pa rin niya iniaalis ang pagkakatitig sa matanda. Maya-maya, nakita niyang itinaas nito ang isang kamay at nagpapatulong sa kanyang makatayo. Nagdalawang isip naman si Nanding at panandalian pa niyang pinakiramdaman ito. Nang igalaw ng matanda ang kanyang ulo na para bang sinasabi nitong tulungan na siyang makatayo, ay inabot na ni Nanding ang kamay nito. At nang makatayo ay tinapik siya nito sa balikat at sinabing siya raw ay mapalad. Nagtaka naman si Nanding sa tinura ng matanda. Nang mapansin ng matanda na puno ng katanungan ng kanyang muka, ay biglaan nitong hinawakan ang suot na kwintas. Napatitig naman si Nanding sa bagay na iyon. Isa iyong medalyon. At sinenyasan siya nitong yumuko. At isinuot iyon sa kanya nung matanda. Naramdaman kaagad ni Nanding na biglang nag-init ang kanyang katawan. At para bang may kuryenteng dumadaloy sa kanyang mga kalamnan. Kanyang hinawakan at pinagmasdan ang medalyon.
Nang tatanungin niya sana yung matanda kung para saan iyon, ay naglaho na ito. At kahit saan ibaling ni Nanding yung kanyang paningin, ay hindi na niya ito matagpuan. Pero narinig niya ang isang boses na animoy nagmula sa isang yungib na sinasabing kanyang pakaingatan ang medalyon at gamitin lamang sa kabutihan. Matapos iyon, ay ipinailalim na niya ang medalyon sa suot na damit. At muling itinuon ni Nanding ang kanyang pansin sa kaibigang wala pa rin ng malay. Kanya itong ginising, at nang magkamalay na ito, ay nagtatakang sinabi kay Nanding kung ano raw ang kanyang ginagawa roon. Nang tinutukoy niya ay bakit raw siya nakahiga sa lupa. Tinanong pa siya ni Nanding kung mayroon ba siyang natatandaan. Ang sabi naman nito, natatandaan niyang sila ay naglalakad ng pauwi. Maliban doon ay wala na. Napatango na lang si Nanding at tinulungan na itong makatayo. Sinimulan na uli nilang maglakad. Pero hindi pa sila nakakalayo ay nakarinig na sila ng huni ng aswang. Natigilan silang dalawa at napatingin sa paligid pagkat alam nila ang huni na iyon. Pamilyar sila sa huni ng aswang dahil kilala rin ang probinsya nila na maraming angka ng mga aswang at isa ang bayan nila na pinamumugaran ng mga ito. Pero nagtaka si Nanding kung bakit sa tagal niyang paninirahan doon sa kanila ay noon lang siya pinaraanan ng aswang. Bigla niyang naisip kagad yung medalyon na ibinigay sa kanya ng matanda. Baka yun ang dahilan, sabi niya sa kanyang sarili. At napaso siya nang maramdaman niyang bigla iyong uminit sa kanyang dibdib. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.